video gagawa tayo ng ginataang papaya. At ito nga pala yung mga gagamitin nating ingredients: sibuyas, bawang, at saka di mawawala ang ating magic sarap. Luya din po yan. At saka ang ating sahog na Liga Sardines na kulay red. Yan po, umpisahan na po natin. At meron din black pepper. And nga pala guys, may tips pala ditong gagawin si mama. Pero bago lahat, pakita ko muna ang tuyo. At ito na nga ang ating tips sa papaya para mawala ang tubig-tubig. Kailangan lang natin itong pakuluan. Habang pinapakuluan nga yun, nilalabas na yung tubig sa papaya. At saka dun yun na po tatanggalin. Kung nahugasan na nga, ito na po, pinakita ko na sa inyo ang gata. Ayan lang po ang lahat ng gata na gagamitin natin sa ginataang papaya. At meron na nga tayo ditong dahong sibuyas. Opo, yan lang po ang ilalagay natin. At meron din tayong siling green, pero kaunti lang, hindi natin lalahatin ng paglagay. At ito nga ang taba, ilalagay natin sa sahog natin yan sa ating ginataang papaya. Pero konti lang po ang ilalagay namin, baka nakaka-high blood din siya. Yung taba na po pala yan po yung ginagamit namin taba sa pares namin. At ayan na nga, inumpisahan ng pagpakulo ang papaya. Habang pinapakuluan nga yan antayin na muna natin ito. At habang kumukulo yan, may lumalabas po dyan na tubig-tubig. Saka natin tatanggalin yon. Ayan na, pinakuluan lang po. Nilagyan na rin pa pala ng tubig habang pinapakuluan yan. Tapos, ayan na nga, takpan na natin. At habang inaantay nga natin kumulo, papakita po muna namin sa inyo ang aming taba ng pares. Ayan po siya, ganyan po siya kadami. At ito nga po pala yung pag-iwa niyan, kailangan maliliit lang din kasi para makain ng mga tao. At meron nga kami ditong papaya sa likod ng bahay at dyan po kami kumuha ng papaya. Kukuha rin po tayo dito sa bagnet ng pangsahog natin sa ginataang papaya. Ito po yung bagnet namin sa pares. At ito na nga po pala ang dahon ng sili. And then dahon ng sibuyas. Lalagay po natin yan sa ibabaw ng ating ginataang papaya mamaya. Balik na nga tayo, kumulo na, tanggalan na natin ng tubig ang ating papaya. Ayan po siya, habang kumukulo po, dumadami po ang tubig-tubig. At kailangan lang natin ito tanggalin. Ayan, dapat maingat po tayo sa mainit. Ayan, tanggalin lang po natin siya ng tanggalin yung tubig habang kumukulo ang ating papaya. Ang sarap nga pala ng papaya na yan ang tanim ng lola ko sa likod po namin. Mahilig kasi siya magtanim ng mga gulay. Sobrang dami nga din po pala naming talong sa likod. Iba't ibang gulay nga po pala yung tinatanim ng lola namin. Sobrang lawak po kasi sa likod namin. Kaya marami rin pwedeng pagtaniman ng iba't ibang gulay. Ginawa niya na nga pong garden yung likod ng bahay namin. At kung makikita niyo po yung likod ng bahay namin, parang bukid na po siya. Sobrang lawak nga po pakalakas ng lote na tinitirahan namin. At dito nga rin po pala pwede pong maglagay ng mga manok. Tulad po ng mga manok ni Papa, dun po niya tinatali sa likod ng bahay namin. At marami na po tayong sinasabi at balik na po tayo. Nilagyan na po ng gata ang ating papaya. Hindi po natin ito kailangan pakuluin ng sobra dahil baka po lumambot. Pangit po kasi pag lata. At ayan, nilagay na nga natin ang tuyo pagtapos ng gata. Ayan po pala yung tuyo na isasahog natin. At isunod na nga natin ang sili na green. Iilan lang po yung nilagay namin dyan. Compare po dun sa pinakita ko sa inyo kanina kung gaano karami. At syempre, hindi po mawawala ang tanglad. Ayan po ang tanglad, magsisilbing masarap at pampabango. At ilagay na nga natin yung black pepper. Kaunti lang din po lalagay natin, baka masobrahan po tayo sa anghang. At nilagay na nga natin ang pampasarap, magic sarap. Tapos, ayan na po, haluin lang po natin. Wait lang, nilagyan pa po pala ng taba yan, kaunting taba. At nang nilagay na nga, hinalo-halo na nga yan. Para yung mga recipe, mahalo talaga. Pinailalim na nga lang po pala yung tanglad. At amoy pa lang, ulam na. Sobrang sarap nga ng panangalian namin yan kasi yan yung ulam namin. Kaya kung kayong nanonood, gayahin nyo na po ito. Nilagyan pa po ng kaunting gata. Kasi marami din pong sabaw, mas masarap. Ayan na nga, nilagyan na nga ng gata ni Mama. Pakukuluan na lang po natin ito. Ayan po, kumukulo na po siya. Tapos isusunod na po natin yung bawang, luya, po yung sibuyas. Ayan po siya, nalagay na po natin. Antayin lang po natin itong kumulo.
Nahuli na nga po nilagay yung mga bawang at sibuyas tsaka luya. Kasi nakalimutan kaninang ilagay. At ayan na nga, marapit na po tayong matapos. Haluin lang po natin ito ng maigi. At antayin na rin natin siyang kumulo bago ilagay na natin ang liga sardines na maanghang. Sobrang sarap nga ng sahog na yan, lalo na pag sardinas. At syempre po, mamaya po magluluto din po kami ng tuyo para masarap. At meron na nga tayong asin dito, kaunti lang po ilalagay natin, baka mapaalat. At ayan na nga po yung final. Bawal lang po natin siya pakulan ng sobra kasi pangit po kasi paglata talaga. At ilagay na nga natin ang ating design na dahon ng sili. And then po yung dahon ng sibuyas. Ayun po, ayusin lang natin yung paglagay natin para pag picture natin mamaya, maayos po talaga. At ayan na nga yung dahon ng sibuyas, nilagay na nga sa ibabaw. Sobrang sarap nga nito, kaya yung mga nanonood dyan, gayahin nyo na to, tsak na masasarapan kayo. At ito na nga po pala yung final. At saka thank you nga po pala sa mga nagfa-follow and nagsasubscribe ng aming mga Facebook page at aming YouTube channel. Ito na nga yung tuyo. Prito na rin si Mama at ito na po ang final. Thank you for watching.